Papunta tayo ngayon guys dun sa sa bahay namin. Kukunin lang ako dun. Tsaka titingnan natin yung yung bahay namin. So yun nga, na pending na yan dahil hindi na namin napagawa yung bahay. Dahil syempre mas uunahin namin yung gamutan para dun sa sa asawa ko. Tagal-tagal na rin siyang hindi na napapagawa guys siguro magagawa naman yun ulit pagka naging okay na yung asawa ko, tas nagkatrabaho na ulit kami dalawa. Dalawin lang natin yung bahay ko. So sa ngayon guys, alam nyo naman yun, nakikitira lang kami ngayon sa sa biyanan ko. Kasi nga yung bahay namin di pa tapos. Hindi ko alam kung kailan pa ulit magagawa yun. Sa next video ko nga pala guys, ang i-upload ko naman kung saan tayo pwedeng lumapit na mga ahensya para dun sa sa financial assistance ng asawa ko. Kasi may mga na-search ako na pwedeng lumapit, maaring lumapit ganon. Pero yun hindi naman assurance na mabibigyan tayo doon. Itatry natin, pero di ba? Malay natin magkaroon naman. Subukan natin. Yun sa mga next upload ko. Try kong kung makakahingi tayo ng tulong doon sa mga ahensya. Kasi may nakita ako mga nagpo-post din na iba, nakakahingi daw sila doon. Sana yun, hopefully magkaroon din kami. Kasi medyo mahal talaga yung gamutan ng asawa ko. Every 3 weeks yun 37K. Itong motor ko nga guys, may tama ito, tinatsaga ko lang kasi wala wala pang pampagawa. Medyo lang tayo, daan-daan lang tayo A few moments later. So ito guys yung bahay namin, medyo hindi na napagawa. Ayan siya, daming so yun yung bahay namin, hindi na napagawa Ang daming nakatambak ngayon dito. Siya, yung bahay namin. Yun, yung aso ko lang nandito lagi Medyo matagal na rin natin to kasi. So sana mapagawa pag nagkaroon ulit ng pera. Akyat tayo sa taas. Ito po yung taas niya guys. Ayan. So yan, ganyan na lang muna siya ngayon. Pag natapos na yung gamutan ng asawa ko, so tsaka na ulit matutuloy ito kung So ayan guys, yung ito yung bahay ko. Bahay na. Ayan, bahay namin to. So, ganyan na lang muna siya ngayon. Hintayin mo itong bahay natin. Namiss ako ni Lupi
Tagal ko ng aso to eh. Siguro mga 9 years, 8 years yata. Ayan. Yung aso ko na yun. Ito yung ano, yung bintana dati. Ano ba nangyari dito? Nakatambak na lang muna yung mga gamit dito. Lupi. Ito yung aso ko, ayan, si Lupi. Yung mga abang na rin sana to guys ito. So, yun nga, wala ng pera. Yan, yung mga wirings niya. Yun. So guys, hanggang dito na lang muna. Dinalaw ko lang yung bahay ko dito sa lugar namin ito. Nay? Ano yan? Gami. Gami. Magkano po yan? 20 po. Pwede po pumasok dyan, kaso lang ngayon yung iba kasi ay magpapasok ng ano. Magkano po ito? 20. 20. Ito ganun din po. Oo. Tigbi 20 po. 20 pa lang. Ano, makadami po kayo. Ano ba sila doon? Gami. Wala po mismo yung gummy bear. 20. Bili po ako na yung dalawa. Paborito na yung paborito yan ng mga bata. Ano po? Lang po. Pare-paras lang po ito. Tatlong klase lang. Ito 20 rin po ito. Kasi ito 20 din. Okay. Ito po dalawa ha. Teka lang po. Saan po kayo naglalakad niyan? Saan maubos? Ingat po kayo na eh. Yung pundaan po. Tama po. Dalawa. Sige po, ingat po kayo na eh. Dami-dami pa yan ay ah. Sige po na, ingat po. Si nanay, kawawa na. Mahirap sa kanila yung nagbibenta dahil ano, matatanda na. Pandemic pa naman pero yun. Nagbibenta pa rin si nanay. Yung mga dapat natin ano, binibilhan eh. Mga ganun. Ay tawag dito. Magbibenta siguro siya doon sa ano, tindahan. Tindahan yun doon eh. Sana maraming bumili sa kanya doon. Maraming bili niya may-ari. Si nanay, may bumili kaya sa kanya. Ito guys, dalawa lang binili ko eh. Ito, para sa mga anak ko at pamangkin ko. Ngayon si nanay nandun na. Sana yung ganun yung mga tinutulungan natin eh.
Wala si nanay, saan kaya nagpunta yun? Dadagdagan ko sana yung binili ko eh. Wala. Nagpunta yun. Gusto mo maglakad nun ni nanay. Ayun po. Ay, saan ba? Wala. Wala ano. Ayun, ayun na si nanay oh. Sabi ko magbenta siya dun sa mga tindahan kasi baka maraming bumili sa kanya dun sa tindahan eh. Sana may mga bumili sa kanya dun. Sana makarami siya dun. Titingnan ko po. Isa lang po sa akin na ya.